So bago tayo magsimula mga idolo, so gusto ko lang magpasalamat sa mga idolo natin patuloy na nagla-like ng video natin at sa mga sumusuport ang idolo natin dyan. Kasi noon mga idolo, maka 50 likes lang ako. Eh napakasaya ko na. Ngayon umaabot na lang mga 300, 200 likes. Eh sobrang saya talaga mga idolo. Ay ginaganaan ako mag-record nito kahit mga puyat-puyat na. Wala nang tulog-tulog. Yan, ginaganaan talaga ako mag-record dahil sa mga like-like na yan, sa mga views. Dati nakakailan ng views ako, tapos ngayon umaabot na 1,000 views. Which is napakasaya ko na roon. Kaya yun mga idolo, maraming salamat sa iyo. Kaya kung hindi ka pa na-subscribe, eh pwedeng-pwede ka rin mag-subscribe diyan. Tapos kung hindi mo pa na-like yung video, pwedeng-pwede mo ring i-like yung video diyan mga idolo. So maraming salamat sa iyo, idolo. Pero bakit naman ganun, Kent? Nilagay mo ako dito sa itaas. Sa itaas ng flag ng Pilipinas. Ha? Ba't mo ako dito nilagay? Hardcore pa naman to. May kita nyo dito. Level 50 tayo. Tapos full heart ng hardcore. So, alam nyo guys, kasi yung una kong hardcore dun sa may series ko, eh wala pang 3 araw. Namatay ka agad ako. So ngayon mga idol, ipagpapatuloy natin ang tinapos ni Kent. Okay, so nandito na si Voltes 5 to the rescue. Hindi naman siya to the rescue, pero Voltes 5 the continuer. Anong tawag? Basta yun, ipagpapatuloy natin yung tinapos ni Kent. Okay, so ngayon nandito tayo sa taas ng flag ng Pilipinas. Hindi ko alam kung paano tayo bababa. Eh hindi, tubig naman palang ibaba, no? So pwedeng-pwedeng tayong tumalon at may nasusunog dun. Wala pala akong Optifine, hindi ako makapag-zoom. Okay, so bababa tayo ngayon. So level 50 tayo. And then wala tayong armor. So baba tayo. So tignan natin kung ano bang meron dito. Kung ano yung mga iniwan ni Kent na ipagpapatuloy natin ngayon mga idolo. So tatalon tayo ngayon kasi gusto ko makita ng buo tong flag ng Pilipinas. Kasi nandito tayo sa pinata. So tatalon tayo sa tubig. So hindi naman tayo mamatay, no? So tandaan mo, hardcore to hardcore. So talon na tayo in 3, 2, 1, let's go! Oh, ay malay, wait lang, may nasusunog dito. Wait lang, may nasusunog dito. So, wala man lang iniwan sa atin si Kent na kahit anong klaseng item, kahit man lang kutsilyo or ano ba, may mga aswang dito. Kita nyo naman, parang jungle. Wala man lang siya sa atin iniwan na kahit nakahit anong sandata na pang self-defense natin. At napapansin nyo ba yun sa dulo? So, ito ata yung bahay ni Kent. So, ito na, gusto ko na makita ng buo yung ano, yung flag ng Pilipinas. Napakalupit ng gawa niya rito. So, ano, flag ng Pilipinas na nakatayo sa may puno, malapit dito sa jungle forest. Tapos may mga pink doon na sakura. Ewan ko kung bakit may mga pink na sakura dyan. Siguy, wait lang. Parang gusto kong makita yun na wait lang. Mamaya na tayo pupunta ron sa may dulo. Unahin muna natin dito sa pink na sakura. Kasi nakikita ko parang may temple dito. So ingat talang kayo kasi ano, hardcore to. So pag napatay tayo, wala, GG kagad. GG kagad pag namatay tayo. Alam niya yan, mabilis akong mamatay. Kaya nagpa-practice tayong hindi mamamatay kagad. At dito, makikita natin, may mga, baka may iniwang gamit dito si Kent. Tingnan natin. Okay. Uy, wait lang. Naalala ko, yung pumunta ako sa may desert temple, yung nakatapak ako niyan, namatay ako, okay? Pero baka mamaya kasi may bagla lang sumabog dito. Okay, wala naman. And silipin natin yung mga chest. Uy, wait lang. Ano yun? Ay, hindi. Sa door lang yun. Kinabahan ako dun, ah. Pero yun nga mga idolo, i-check natin baka may iniwan si Kent dito na pwede natin magamit, okay, sa pagpapatuloy. Okay, so may mga naiwan dito ang pagkain. May mga carrots at may mga itatanim tayo. At syempre, meron ding wheat dyan. Okay, so dito naman sa pangalawa. Okay, walang laman. Wala rin laman. Walang laman. Walang laman. Walang laman. Ito, meron dito mga dirt. Tapos may katawan ng aswang. Walang laman. Walang laman. Ito, nice. So ito, meron ditong laman. Okay, so meron ditong boots, chainmail boots. So kunin na natin yan. Dagdag din yan sa atin, pang dagdag armor din yan sa paa natin. Then meron ditong bottle of enchanting. Ewan ko kung para saan to. And some of weapons na kailangan natin magamit. So may fishing rod dito. And then may bow dito, which is kailangan natin yan. Kasi wala pang iba tayong nakikita. Then may mga iba pa mga blocks. And then all goods. Kunin natin yung pagkain natin, kasi di tayo pwede magutom. Okay, kunin natin to. Yan, kunin na nga natin lahat. And then yun, wala nang naiwan dito si Kent. Okay, so alis na tayo dito sa may kanyang napakalupit na sakura. Sakura house. Sakura house ba tawag dito? Pero yun nga mga idolo, so maggagabi na. Baka abutin tayo ng gabi dito at magsilabasan yung mga zombie dito, no? Yari tayo. Uy, tingnan nyo, napakalupit ng gawa niya dito. May fountain pa nga dito. Wait, may naririnig ako. Ay, hindi, mga baka pala yun. Kano, kalaban na. So dito, makikita natin dito sa taas. So aakitin natin to. Lilibutin muna natin to lahat. Okay, may narinig akong gagamba. Baka mamaya saktan tayo ng gagambang yun. Naka hardcore mode tayo mga idol. Pwede ba tayo umani dito? Uy, pwede tayong umani. Salamat sa'yo Kit, at iniwan mo sa akin itong napakaganda mong taniman. Huwag kang mag-alala Kit, ipagpapatuloy ko to. Huwag kang mag-alala Kit. Gusto ko rin puntaan yung rebultong tinayo mo rito. So hindi ko alam kung nasan. Pero bago yun, gusto ko muna patulog. Siyempre, naririnig ko na yung mga zombie dito eh. Naririnig ko na yung mga zombie. Wait lang,
saan ba yung kama mo dito, Kent? May iniwan ka ba dito ang kama? Baka wala ka namang iniwang kama rito, Kent. Kent, saan ba yung bahay mo? Ay, hindi. Doon pala yung bahay niya sa dulo, mga idolo. Sige, pupunta muna tayo doon sa may bahay niya kasi alam ko dito sa may likod niya is farmer. May nakikita, may naririnig ko ako naglalakad. Wait lang. Hardcore mode to hard, hardcore to mode. Nabubulol-bulol na. Oh, wait lang. Saan ba yung bahay mo dito, Kent? Saan ba yung tulugan mo dito? Ay, dito ata yun. Tignan natin na kung meron siyang kama rito. Uy, parot, saan ba yung kama ni Kent dito? Baka nandito yung kama niya, mga idolo. Silipin natin. So, nandito nga yung kama niya at hindi niya ata to kama. So, ano yata to? So, breeding hall. So, okay lang yan kahit nandito tayo sa breeding hall. Ang mahalaga, may nakita tayong kama. So, matutulog muna tayo, mga villager. Patulog muna ako sa inyo, mga villager. Kasi madilim na yung paligid. Kailangan natin matulog. So, yun nga, mga idolo. So, panibagong umaga na naman. At sa good morning sa inyo, mga villager. Kayong dalawa, huwag kayong tataas dito. Kailangan nyo pa magparami. Kailangan ko kayong paramihin kasi pinaubahay na sa akin ni Kit ang kailangan kong gawin dito. So kailangan ko na lumabas dito, mga idolo, kasi gusto ko pang masilip yung mga bagay-bagay na iniwan niya sa atin, mga idolo. So titingnan natin pa dito, mga idolo, kung ano ba meron dito. So nandito nga pala nakalagay yung mga malulupit niyang ship na kulay dilaw. Ewan ko kung bakit kulay dilaw lahat ng ship niya rito, pero siguro favorite color ni Kent yun. Hindi ko sure, pero yun nga, mga idolo. So sisilipin din natin dito. So meron din siyang pananim dito. Okay, so uy, wait lang. No. Hardcore mode. No. Hardcore mode. Kung kailangan lumang, ilalangoy tayo. Wait lang. Lalangoy tayo. No, hindi yan pwede. Wala akong armor. One hit, delete ako yan. Kahit malayo yung distance natin. Hindi pwede. Shit, kailangan talaga natin dito ng armor. Or kahit na anong klase ng sandata. Wait lang, lilibutin pa natin. Baka may makita tayong iniwang sandata para sa atin. Okay, so tara na, maghanap tayo ng sandata ba dito. Ay, libutin pa natin ng lahat. So wala na ata tayong may kita dito. So dito, ano bang meron dito? Ay, dito na ata yung pinakabahay niya. Okay, so nandito na, nakapasok na tayo sa pinakabahay ni Kent. So maliit lang yung bahay na ginawa niya, okay? So dito tayo dapat maniniraan. Pero huwag ka mag-alala, Kent. Papalakihin natin yung bahay mo. At wait lang, ang daming chest dito. Wait lang, baka nandito yung mga gamit na iniwan niya sa atin na magagamit natin sa pagpapatuloy na ito. So walang laman. Wait lang, baka may sumabog na creeper sa likod natin. Ganito yung eksena na namatay ako eh. Nagbukas lang ako ng chest, bigla ako namatay. At wala kang laman. So bakit naman ganun, Kent? Walang laman yung mga chest. Okay, so check pa natin yung iba. Dito muna tayo sa may pataas na to. Ano ba meron dito sa parang pataas na to? Ito. Wait lang, may balat pa ng kalabaw eh. May balat pa na ano dito. Ang ito, chicken. Yan, kailangan natin ng pagkain. Pahingi muna ako neto, mga Mr. Chicken, ha. So hindi muna tayo papasok sa nether na yan kasi kailangan muna nating malibot dito kasi hindi ko pa kabisado ang galawan dito. At may kita nyo dito yung kulay ng mga ship niya. Meron ditong pula at meron din blue. At dun nga sa kanina is kulay dilaw. Parang plug lang ng Pilipinas at parang yung kulay lang ni Voltes 5 yan, mga idolo. Pero ewan ko kung anong meron dito sa loob na to. So papasukin natin to. Ang nasulat dito, maraming salamat sa suporta kay Kent. So yun, maraming salamat din sa mga idolo natin dyan. Siyempre kay Kent, idol ko yan. So alis na nga tayo dito, mga idolo, kasi gusto palibutin yung iba dito. Ano ba meron dito sa taas? Tingnan nga natin. So ewan ko kung ano to. So ito ang kanyang iron farm. So kailangan natin kumuha dyan. Kailangan natin kunin kasi kailangan natin gumawa ng armor kasi naka hardcore mode tayo. Hindi tayo pwede mamatay dito ng bigla-biglaan kasi alam nyo na ang mangyari. So gagawa na nga tayo ng mga armor natin, mga idolo, para maging safe tayo kahit papaano sa mga kalaban darating kasi naka-hardcore mode nga tayo. So meron na tayo dito chest at tapos boots, kailangan na natin ng leggings at syempre para maging full set ng helmet. So ito na, mga idolo, kompleto na. Susutin na nga natin yan, may kita nyo naman. May lumabas ng advancement at yun, may kita nyo medyo safe na. Uy, muntik! Hindi pa tayo safe kasi nalaglag tayo. So, pero okay lang yun. Safe na rin naman tayo, no? So, kailangan lang natin dito libutin ng mga bagay-bagay rito. Tapos, kailangan natin kumain, syempre. So, ongoing na nga tayo dun, mga idolo, sa statue ni Kent, mga idolo. Kasi soon, mga idolo, baka itayo ko dyan si Voltes 5, mga idolo. Napakilaki nun. So, kung yan... Uy, wait lang. Putik na ako dun. So, kung yan tinayo niya, mga idolo, na ganyang kalaki. Siguro pag tinayo natin si Voltes 5 sa harap niya o di kaya sa tabi, eh napakalaki nun kasi siguro itong tinayo niyan to is ano lang to, binti lang to ni Voltes 5. Pag tinayo ko siya dito, binti lang yun ni Voltes 5. Kaya siguro maganda yun pag tinayo natin si Voltes 5, maangas, di ba?
So ngayon nga titingnan pa natin dito kasi hindi ko pa nalilibot lahat mga idolo. So dito ano ba meron dito sa part na to? Wala naman yatang meron dito. Pero may parang may papasok, wala bang papasukan dito? Ito meron pasok din dito. Ah, ito pala yung beacon light niya. Okay, so ang angas ng pagkagawa niya ng beacon light niya mga idolo, parang simbahan na ano. Basta parang ganoon. So hindi pa tayo tapos maglibot. So lilibutin pa natin to lahat. Hindi ko pa nakikita yung lahat-lahat dito eh. Gusto kong makita ang lahat bago tayo mag-advance. Pero ayun nga mga idolo, wala talaga siyang iniwan sa atin na armas, no? So kailangan talaga natin mag-craft. Okay lang yan, may mga iron naman tayong nakuha, no? Sa iron farm na ginawa niya. Okay, so ito hindi ko pa doon napupuntahan. Ano bang klaseng lugar to? Bakit nagtataka ako? Lahat ng pintuan pinapasukan natin, iisa lang. Kung maaalala nyo kanina, puro isa lang yung pinasukan natin. Ngayon, isa na naman yung pintuan. Baka kinuha ni Kent bawat isang pinto, no? So may aso siya rito, no? So si Cooper. So hi Cooper, ako pala si Voltes 5, no? So huwag ka mag-alala Cooper, hindi kita sasaktan, akong bahala. Ibabantayan kita, ako na magiging bagong amo mo ha, Cooper. So well, tingnan natin yung mga chest dito. Wala, eh may laman kaso dirt nga lang. So dito buti na lang may naita tayong mga kagamitan ditong iniwan ni Kent. So meron ditong protection for na enchantment. Tapos meron din siyang diamond na naiwan. Tapos iba pang mga gamitan. So meron din gold, which is good enough para ipagpatuloy natin to mga idolo. So kunin na natin to. So ano ba magandang gawin natin sa dalawang diamond na iwan? So hindi ko pa alam. So isipin pa natin yan mga idolo. Ang mahalaga, wait lang, may naririnig ako naglalakad. Ayoko nang ganun, may naglalakad eh. Hardcore mode to kasi ba mamaya creeper na yon. Diba? So mamamatay tayo bigla. So yun nga mga idolo, ano bang pwede natin makuha rito? Walang armas eh. So kailangan talaga natin gumawa ng armas. Kuha tayo ng mga kahoy. Saan ba nakalagay yung mga kahoy dito ni Kent? So, hindi ko makita yung mga pinaglalagay niya ng mga armas. So siguro magdadaan na lang tayo dito sa napakalupit na tulay. Tingnan niyo naman yung napakataba talaga ng utak niya na gawa niya yung ganitong klase ng design. Kung ako to, hindi ko to may isip. Pero napakalupit niya talaga mag-isip. At yun, napakaganda nga ng pagkaagawa niya dito. Parang gusto ko rin gawin. Pero syempre, hindi natin gagayain. Hindi ako manggaya, pero ibayin lang natin ng bagya. Pero yun nga mga idolo, so di pa natin napupuntaan dito ang mga ulo ng mga villager. So maalala ko to sa napanood ko to sa kanya. So yung mga ulo ng mga villager na yun. So pagkakaalala ko, ito yung baby. Kaso hindi nga lang siya nagmukhang baby pagkaasabi niya. So papasokin natin yan, baka may item din dito sa loob. So dito dalawa yung pintuan, kanina puro isa lang eh. So tingnan natin kung, oy, ito nga pala mga idolo yung isa pang pinakamalupit na alala ko sa sinabi niya bago niya talaga iwanan to para sa atin mga idolo. So ito makikita nyo, pag may mga kalaban daw, isasara lang daw ng ganyan yan, no? May mga kalaban, kailangan na natin magtago, so ganyan lang diba? So nasara na, yan. So ganyan yun yung mangyayari mga idolo. So pagpasok mo rito, alam ko dito na yung pinaka maraming armas, ay na nga diba? Ay na sinasabi ko sa inyo mga idolo, hindi pwedeng walang armas na iiwan sa atin. Paano natin may susurvive to? Diba? Paano natin may susurvive to kung walang mga armas na iniwan? Siyempre, ang dami niyan. So alam ko ito yung pinakamalulupit at pinakamahalagang armas at kagamitan niya dito sa basement. So ito na ang oras. The moment of truth, bubuksan na natin to. Walang laman. At ganoon, Ken. Okay, so wala rin laman. Wala rin laman. Wala rin laman. Okay, so meron din dito ng laman kaso puro chest lang. Pero sa ilalim walang laman, walang laman. Yun, okay, so ito na. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you Ken. Dahil nag-iwan ka kahit papaano ng Elytra, kaso sira-sira na. Huwag ka mag-alala, paayusin natin yan. Oh, bahala dyan sa Elytra na yan. At dosing emerald at tatlong pirasong totem. Okay, okay lang yan, maraming salamat yan. At yung mga armor mo, alam ko yung mga armor mong pinaka-iingatan. Huwag ka mag-alala, hindi ko sisirain yan. Tapos ito palang magagamitan mo rito. Ito, wala rin laman. Wala rin laman. Walang laman. Walang laman. So lahat na lang walang laman. Pero pwede ko ba itong kunin? Pairam lang ako saglit. Bawal ba? Yun, so nakuha na natin mga idolo. Paggamit mo na ako neto, huwag ka maglala, hindi ko to papasira kasi naka-hardcore mode pala tayo. Kailangan natin maging makunat. Ganyan natin yan dyan. Tapos ito, so kailangan ko din to leggings, netherite leggings. So kailangan din natin ng helmet para maging kunat na kunat na kunat na talaga tayo. Tapos ito, susuotin na rin natin yan. Wala ba chestplate na netherite or diamond lang? Sige, okay lang yan. Solid na at makunat na rin naman to si Voltes 5. Din na yung mamamatay bigla-bigla. Paano ba natin nilalagay dito yung ano? Ayan. Gusto ko ibalik. Ayan. Ibabalik ko muna ibang kagamitan kasi hiniram lang natin yan. So, susoli ko muna to. Ayan. So, napalitan ko na at nabalik ko na. At ito nga pala yung pickaxe. Pairam muna ako ng pickaxe na yan. So, netherite. Meron pa siyang unbreaking one. And then, sword. Siyempre, kailangan natin to. Paano tanggalin to? Ayun.
So meron siyang netherite sword na knockback 2, which is good enough para maiwasan natin yung creeper na mga lalapit. Pag ginan nyo, watch out! Diba? Talsik ang creeper, di makakalapit. So yun nga mga idolo, so all goods na tayo dito sa mga agamitan natin kasi may mga pagkain na tayo at the same time, meron din tayong armas na magagamit. At syempre, sobrang kunat na natin kasi naka-netherite na tayo. So maraming salamat kay Kent dito, no? Na iniwanan tayo ng napakalupit na mga armas. So kailangan na natin umalis dito kasi madilim na yung labas. Kailangan nating matulog may gagamba. So e-examplein ko kayo kung gaano kalakas tong sword na iniwan sa atin, ha? Tingnan nyo, diba? Tumaltadsik siya. Oh, ano, wag ka na lumapit. Oh, 'di ba? Namatay tatin siya. Dalawa kayo magsama ay diyan, ano. Wait lang, kailangan na pala natin matulog, mga idolo. Ang daan pang skeleton at mga creeper. Wait lang, may naririnig akong para. Oy, aray, namamana na sila. Kailangan na natin matulog, mga idolo. So dito ba 'yung daan? Ewan ko kung dito 'yung daan, pero shortcut na lang tayo dito. Talon-talon. Oy, ang lalim naman nun. Wait lang. So, kailangan natin makapunta doon sa dulo. Oy, mapapawaso pa tayo. Okay, no. Uy, nakasampan na tayo sa may parang pangpang at meron pa nakaabang dun. So, ewan ko kung tatamaan niya ako kasi akala ko nakapana siya. Zombie lang pala talaga siya. Wait lang, may mga gagamba pa. Ang dami nila. Wait lang, easy lang kayo. Isa-isa lang. Isa lang ako eh. Dapat isa-isa lang din kayo. Naka-armor ka pa. Mas matigas yung armor ko sa'yo, ha. So, wait lang. May creeper dito. Kailangan natin mapatay ito, ha. Oh, talsik ka, ano. Hindi ka maaalapit sa akin. Huwag kang puputok, masisira yung mga gamit ni Kent. Kaya ari ako saan niya. Oh, doon ka. Kailangan mo mampas lang. Ayan. Pas lang ka. Kailangan ko na matulog. Patulog mo na. Oh, dito sa bahay, Cooper. Kailangan ko na matulog. Eh, hindi ko si Cooper. Sino ka? Antindi mo talaga. Nandito na ako sa loob. Pero gusto mo pa rin akong pasukin. Ito na, rapat sa'yo. Ito, oh. Talsik ka ngayon. Dapat lang yan sa'yo. So patulog mo na ako, Ming Ming. Kung wala pang pangalan, pampangalan ng kita. Ikaw si Ming Ming, okay. So matutulog na ako dito. So yun nga mga idolo, so panibagong umaga na naman para sa atin dito sa hardcore mode ni Kent, mga idolo. Kaya naman, make sure na mag-like at mag-subscribe kung di ka pa na-subscribe. Kasi man, dito mo na siguro tatapusin yung video natin, mga idolo. So maraming salamat sa panonood at may creeper sa likod natin. So yun lang. Peace out. Subscribe. Uy, huwag ka manira dito. Papaglitan ako na kentong ka.